Ang grupo ni ka-TH ay nagkukay sa ilalim ng isang matandang puno ng kawayan. At sa kanilang paghuhukay ay meron silang nadatnan na ikinagulat ng lahat. Ito ay isang ngipin o panga ng taong matagal nang pumanaw. Wala silang ideya kung kanino o kung sino ang taong nakalibing dito dahil sa isang liblib ang naturang lugar. Ayon kay ka-TH, sa kanilang lugar ay may isang lumang sapa kung saan ay meron itong pormang kahawig ng letrang Y. Meron na akong ilang mga nagawang video tungkol sa mga lumang sapa na pormang Y. At masasabi ko na ang deposito ay madalas na nakabaon sa bahagi kung saan ito nagkahiwalay o nagkasalubong ang agos ng tubig nito. Ang matandang puno ng kawayan kung saan nagukay sina ka-TH ay sa gitnang bahagi ng lumang sapa. Kung ating gagamitin ang Y bilang basihan, ito ay ang itaas nitong bahagi. Kanila mismong hinukay ang ilalim ng matandang puno ng kawayan at ang unang bagay na kanilang nadatnan ay isang ngipin o panga ng tao. Hindi sila natakot kaya nagawa nilang ipagpatuloy ang kanilang paghuhukay. At ang sunod na kanilang nakukay ay isang bagay na gawa sa porselana. Parang sadyang binasag ito para magkaroon ng pormang trianggulo. Ngayon ay gustong malaman ni ka-TH kung ano ang aking pananaw sa mga bagay na kanilang nadatnan, lalo na sa ngipin o panga ng tao. Ang ngipin o panga ng tao. Ang mga sundalong Hapon, lalo na noong malapit na silang matalo sa digmaan, ay hindi nila kinaawaan o pinalaya ang kanilang mga bihag. Bagkus, sila ay mas lalo nilang pinahirapan bago pinaslang. Sapagkat ginamit nila ang kanilang mga bihag para sila mismo ang magbuhat at maghukay para sa kanilang dalang mga kayamanan. Pagkatapos maibaon ng kanilang mga bihag ang lahat ng kanilang dalang mga kayamanan, dito na sila tuluyang tinapos ng mga walang awang mga sundalong Hapon. Kaya sa kadalasan ay meron talaga tayong madadat ng mga buto o kalansay ng tao sa mga lugar kung saan nakabaon ang mga kayamanan ni Yamashita. Kaya ang naturang ngipin o panga ng tao na nadatnan ni ka-TH ay maaring galing ito sa mga bihag ng mga sundalong Hapon na kanilang pinaslang mismo sa lugar. Pero ang isa pang pwedeng maging dahilan ay maaaring ang naturang ngipin o panga na ito ay mula sa isang napaslang na kasamahan na rin ng mga sundalong Hapon. Ang lumang sapa na hugis Y. Pagdating sa mga lumang sapa, sadyang pinili ng mga sundalong Hapon ang bahagi kung saan nagkaroon ito ng intersection bilang mga treasure deposit spots. Ito ang bahagi kung saan nagkasalubong ang agos ng tubig o kung saan ito nagkahiwalay. Sa forma o hugis Y na itsura nito, ang deposito ay posibleng nakabaon sa itaas na bahagi, kanan o kaliwa. Sa kadalasan, ang deposito ay nakabaon sa kaliwang bahagi nito, pero mas nakadepende pa rin sa mga marka na ating mahahanap sa lugar. Ang lugar kung saan naghukay sina ka-TH ay sa itaas na bahagi ng naturang sapa. At sa tingin ko ay masasabi kong maaaring tama ang kanilang hinukay dahil sa mga nakabaong bagay na kanilang nadatnan. Ang puno ng kawayan.
Masasabi ko na ang puno ng kawayan ay isa ito sa mga karaniwang uri ng puno na ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka. Sapagkat ang mga puno ng kawayan ay hindi ito basta-basta namamatay. Sadyang tumatagal talaga sila sa lugar at mas lalo pa silang kumakapal o dumarami. Ayon kay ka-TH ay hinukay nila mismo ang ilalim ng naturang puno at una nilang nadatnan ang ngipin o panga ng isang taong pumanaw. Nang kanilang ipinagpatuloy ang kanilang paghuhukay ay nadatnan naman nila ang isang bagay na gawa sa porselana. At ang sadyang kakaiba dito ay pinorma ito sa hugis na trianggulo. Ang aking pagbasa sa kahulugan ng naturang bagay na ito ay nagpapahiwatig ito na ang nakabaong deposito sa ilalim ay isang large volume deposit o malaking deposito. Base lamang sa aking sariling mga karanasan, basta may kalansay ng tao ay isang malaking deposito ang nakabaon sa lugar. Ang masasabi ko kay ka-TH. Isa itong malaking deposito kaya masasabi ko na hindi magiging madali ang pagkuha dito. Pero ang payo ko kay ka-TH ay ituloy lamang ninyong hukayin ito dahil mukhang maayos naman ang pagmamarka ng mga sundalong Hapon. Ako ay nakakasiguro na meron pa kayong madadat ng mga marka sa ilalim na siyang mas makakapagbigay ng mga palatandaan na kailangan nating malaman. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.